It's your third door on the right. All right. Yeah, thank you. Thank you. Good afternoon, guys! Sabi ko sa inyo, yung next na updated vlog natin ay papunta tayo ng Adelaide. Joke lang pala yung guys. So, kanina, pumunta ko ng town. Nagpa-dentista and nagpa-SNS na rin ako. And pumunta rin ako sa Kmart. Nakita nyo yung konting vlog lang ako doon. Very light lang talaga. Ayan, namili ako ng pang ano natin sa mga bata sa Adelaide. For Easter ba? So, late Easter nila to sa amin. So, eto for, kay Arlo. And that's ours. And then, this is Arlo. This is Elijah. Kasi winter na dito, guys. Sobrang fluffy niya, oh. Like mine. Yeah. And, Ours. this is Ayla. Ayan. Ayan, kay Ayla. Saglit I lang will tayo love this one. or kasi may pupuntahan This is kami. that one. This is, okay, basta kay Elijah dalawa, sa aking inaanak. Ayan, kay Elijah to. Elijah, may inaanak. Sit down, Baba, sorry. Ito kay Elijah. Nagmamadala ko, guys, kasi alis kami. Ayan. And ito kay Ayla. And this is kay Riker. Ayan, kay Riker. And this is, hala, ilan ba yung kinuha ko? Ilan bang bata? Dami na kasi namin. Ilan ba? Hala, kanino na to? Riker, Arlo. O, tama. And Elijah. And Elijah. Riker, Arlo, Elijah. Ito kay Riker. Ito kay Elijah. Lito na tuloy ako. Kay Arlo. And kay Riker. So, yan. Okay na yan. And ito kay Ayla. I'm gonna so confused now. Ano? And, eto, binilhan ko nito si 6 to 9 para, kay Holly to. Leggings siya, guys. Yung leggings na parang socks. Yes. And this one for Holly, kasi nga, pa-winter na. What's the one on the floor? This is yours as well. What's the Ayan. pants? Yeah. All leggings, Baba. Socks, leggings, yung long. And binilhan ko rin si, Oh, you got me too. yeah, this is for, Veronica. 6 to 9 for Veronica. Tapos, meron akong binili na 3 to 5. Hindi ko kasi sure kung anong size or anong edad na ni yung anak ni Mercy. No, who's that, Baba? Nakalimutan ko. Nurse. Yeah, Tita Mers. And Riker. Riker and Holly. yeah, Harley. Sorry, Baba. Yan kay Harley. So, same lang. Stock siya, guys. Ganito. And si Jan pala, guys, bigla ang umalis si Jan kahapon. Mom, that one's mine. Kasi meron siyang inisikasong pinick up at saka meron din siyang i-drop off sa Adelaide. Kanina umalis siyang alas 2 ng madaling araw. Unexpected yung kasi parang napaga. Basta sabihin ko na lang sa inyo yung details sa mga susunod na vlog natin. Basta wala ngayon si Jan dito. Nasa Adelaide siya, may inaasikaso. So, ayan. Ay, sana kasya to. Anong size to? 6 to 9. Kasya to kay Veronica. Baba,
Is this gonna fit you? 6 to 9 kasi. Grabe naman to. Well, Hanggang ng pa-boobs. It's up to you. Okay, put your shoes now. While I'm doing this. And Holly, this one, kinuhaan ko rin si Holly ng boots. Yung boots kasi yung boots niya masikip na. Get your footy. Can you try this one, Baba? And, I just ano pa ba? need a Yung mga bata, mayroon silang footy training. And then, doon na kami magdi-dinner sa ano, Mama, sa... put this back. Magdi-dinner sa ano, sa... Footy. So, hindi na nagluto. Kasi nga, wala na akong time magluto, guys. Kasi, ang dami naming ganap. Supposed to be, kung wala kaming ganap, sama na sana kami kay Jan. Kaso, sobrang busy kasi, ayan, may footy Mama, training yung mga not bata. Is it alright? Is it fit? Perfect? I got perfect. Perfect? Okay? It's more space. Is it? Oh, that's good. That's good. Nag-worry ako. Kasi sabi ko ba, hindi kasya. Pero alam ko, ano na siya, 12. Saturday. Yes, that's why I bought that one, Baba. And I want to bring those socks pants. Okay. So, yun guys, yun yung ating pinamili. Tapos, i-recycle ko na lang mamaya yung mga paper bag. Doon ko ito ilalagay. Everything. Okay, let's go. Let's go. Get ready, Holly. I am ready. Black and blue. So, diba, napavlog ulit tayo, guys. Napavlog ulit tayo. Okay. Come on. No, not that one, Baba. Just wear your regular shoes, My please. black one. Yeah, okay. And We're we'll going. bring these Adelaide. Mag-change ang color ng ating vlog kasi ito na yung gagamitin ko. Kasi yung gamit ko dito ay yung isa yung malaki. So, okay, let's go. Okay, guys, let's go. Okay, I will park over there, okay? Alright. Drop off ko lang sila dito. Service over and above, call 87231130. Steel Line Roofing Mount Gambier, sponsoring Park tayo doon. So, nakapark kami dito. Kung saan kami nakapark before, kung maalala nyo. Doon sila. Doon sila ngayon, sa side na yun. Si Sak, ang training niya is 4:30. Si Kuya, 4:45. Right, my love? And you, where are you going? You're getting ready? Let me see your earrings. You still there? Yeah, sure. Okay. Kinabalo ko. Hindi ko agad nakita yung isa. Alright. Yeah. So, be careful there, okay? Yep. So, dito lang ako. Dapat pala dinala ko yung laptop para nakapag, ano ako. Edit. If I can play with my friends, can I? Of course. Where are they? I think they're just walking around there. Punta naman siya sa park. Oh, andun lang naman. Makita ko Yeah, I naman think sila. Alright. See ya, Baba. Ako dito lang ako. Yeah. Bye, Baba. Bye. Andun yung mga boys. Ayan si Holly at saka yung mga friends niya. Mas matanda yung mga girls na yan kaysa sa kanya. Kaya gustong-gusto ni Holly sumama sa daddy niya pag may training sila kuya kasi naglalaro sila. May kalaro si Holly dito kasi yung mga kapatid din ng mga girls ay may footy training. So ako minsan hindi ako sumasama kasi may mga gawain din ako sa bahay, magluluto. Para pagdating nila, ready na. Kung sasama ako sa kanila, wala silang kakainin. Ayan na yung mga bata. Nagtatakbuhan muna sila for training. Ayan si Sak, nangunguna naman si Sak, oh. Wala dito si Kuya kasi ito yung batch ni Zachary. Yun sila. So, run sila paikot sa oval. Nasaan si Holly? Nandun yung mga kaibigan niya. Nagtatakbuhan din. Yan si Sak. Si Kuya nandun siya sa kabila. Si
Kuya, nandun siya sa... Wait. Sorry kung magalaw ha. Doon siya sa kabila. Si Sak malapit sa atin. Ayun si Sak, oh. Hindi niya makita yung footy shorts niya. Kaya ang gamit niya ay yung sa West Coast. Hindi ko alam kung saan niya nilagay. Kasi nung tinupi ko sila, hi Baba! Kasama ng kay Kuya, hi! Kasama ng kay Kuya. Yung kay Kuya kompleto, yung sa kanya hindi. Yung mga kaibigan ni Holly. Ayun. Yung mga ka-bricks ni Holly. Oh, ayun na naman siya. Liyad-liyad na naman siya doon. Hindi ko alam kung makikita niyo si Kuya. Ayan si Kuya, oh. Ayan. Number 10. Nandun siya sa kabilang side. Ayan. Yan si Kuya. Andun na sila Kuya. Si Kuya ang pinakamaliit. Ayun. Nag-ano muna sila, nag-stretching. Si Kuya ang pinakamaliit. Kung makikita nyo, tingnan yung mga ka-team ni Kuya. Ang lalaki na, diba? Ayun si Kuya. Ayun yung pinakamaliit. Ayun, tumayo. Ayun si Kuya. Andun na si Kuya. Ito yung first year ni Kuya na mag-join sa team na yan. And sila Sak dito, yung mga maliliit. Ayun si Sak, oh. Si Holly, nagtatakbo-takbo lang siya. Kasama yung mga girls. Canteen where we're having food. You're going to the canteen? With who? Hadley. Who's that? Hadley. Hadley? Put your jumper, please. I will. It's not cold in the canteen. Yeah, just put your... Okay. You can do straight legs. Ow, I stepped on my head. I stepped on it. Okay, let's go. Baba, wear your jumper so you won't lose that, please. Okay. Okay. Thank you. Punta na siya sa canteen. Sa pub. Canteen ang tawag niya. Ayan, dito sila sa... Si Kuya doon. Malayo sila Kuya. Doon sila Kuya. Ayan si Sak. Oh, Lasaki boy. Dito na pala kami sa pub and nag-order na kami ng dinner. Meron lang na presentation, binibigay yung damit sa kanila. Yung uniform nila ba. So nag-order na tayong beef chicken schnitzel and kay Holly nuggets. Number 8, Jack's Hole. Big smile. Happy play for you on Sunday. Woo! Look this way, look this way. Number 3, Harry Carroll. Come on, smile.
Just a draw. Sinaluhan tayo ni Sak. Pumunta siya dito. Si Kuya nandun sa mga kaibigan. Oh, yeah, young fella. We're sitting there. We're sitting there. Tapos na kayo mag-dinner. Yung mga boys nandito sa labas. Where's TJ? Ayan si Sak. Meron pang mga nagtitraining. Yung mga malalaki na to. Mga malalaki ng bulas. Come on, let's go! And the daddy put my daddy's on. Yeah. Bahay na kami, guys. Ano na? Alas 7 na. And si Jan nandito na. Nag-i-impake na siya ng gamit niya. Ayun yung bag niya, guys. Yan. Yung kanyang golf bag. And ilalagay niya rin dyan yung mga damit na dadalhin nila sa Sydney. And kay Kuya, ayun, nakalock na siya. And hindi pa siya tuyo kanina. Gusto ko na sana itong tupiin. Kasi makapal to eh. Dito ko na lang kasi sa loob sila sinasampay. Tapos naka-on yung heater. So yun, sa Foodie Club hindi ako masyadong nakapag-vlog kasi maingay. And presentation. Binigay na yung uniform. Yung uniform nila for Foodie. Kasi may game na sa Saturday pero sila Kuya hindi makakapaglaro kasi nasa nasa Adelaide si Kuya, nasa Sydney. So, 2 game ang hindi malalaro nila Kuya. 2 game mami-miss out nila. Inaano yung kilo. How many kilos you think? How many kilos you allow? Sa play? 25 each. And we got that other bag. What bag? It's buggy. What bag? Ah, yeah. Sila na talaga magta-travel. Si Holly naliligo na. What number are you, Sak? Your t-shirt? 7. Si Kuya, number 2. That was the same last year, right? Yeah? Number 2. Guys, nakaligo na pala kami lahat. And si Jan, kanina pa tulog. Magna 9:20 na. So, ngayon, ang gagawin ko ay ilalagay ko sa paper bag yung mga ibibigay natin sa mga bata. Basa pang buko. Basa pa siya. Bukas ko na lang siya. Ipa-plancha. Hindi ko na siya ma-dry kasi nga tulog na si Jan. Kailangan matulog niya kasi bukas. Mag-drive na naman siya papuntang Adelaide. So, ang gagawin ko ay i-recycle ko yung mga paper bags na nakuha ng mga bata. Dito ko ilalagay yung mga ibibigay natin sa mga bata sa Adelaide. So, meron tayong, ayan, para hindi masayang. Ilalagay ko na yung mga, eto, ang cute nito, ang sarap-sarap niya hawakan. Talagay na rin natin yung fries. Eto kay, kanina to, kay Arlo. Eto kay Arlo. Brown paper bag. Tapos, si Arlo, hindi pa naman kumakain ng chocolate. Maglagay tayong chocolate. Ayan. 3 para I love you. Kahit hindi pa kumakain si Arlo. So, ayan. Happy Easter, Arlo. Belated na. So, ito kay Arlo. And ito para sa aking inaanak. Hala, ang paper bag ay pambabae. Yung matitira kay Riker, pambabae na. Ito kay kay Elijah. 2 yung kay Elijah. Nasaan ba yung iba? Wait lang. Tapos na ako. Ito na lang naman ang gagawin ko. So, ito kay Elijah. Isa nito, at saka isa nito. Pare-pareho sila. Meron silang pare-pareho yung mga magpapare. Meron silang pare-pareho. Ito ata, yung pare-pareho sila. Ito kay Elijah. Ang cute, diba? Ayan. And ito, dinosaur.
walang duck. Mahilig si Arlo sa duck, diba? May naganap akong duck na ano, toy, wala akong nakita. Bigyan ko rin sana si Elijah. Eto kay Riker. Sorry, baby Riker. Ano na sa'yo? Etong paper bag. O, lagyan natin yun ng chocolate kay sa aking inaanak. Isang malaki. Pati yung chocolate ng mga bata. Kumuha na rin tayo. And speaking sa mga chocolate, ipakita ko sa inyo yung chocolate na yung hindi tinapos ni Jen yung kanyang mission. So, eto kay Riker. And bigyan din natin siya ng 3 chocolate. Ayan. Okay, Riker. And next, sa mga girls. Sa mga girls, eto kay lahat ng girls, mayroon silang pare-pareho nito. Simula kay Holly. And yung lahat ng girls. So, eto kay 3 to 5. Kay ano, ibayin natin yung paper bag. Kay Harley. Ito yung kay Harley. Kasi yung isang ganito kay Riker. So, parang hindi ko malito. So, ito kay Harley. And, lagyan natin siyang 3 rin na chocolate. Ayan. And, ano pa? Si Veron. Hala, parang kulang ko ng paper bag. Kulang tayo ng paper bag. Saan yung isa? Wala na. Para kay Veronica. 1, 2, 3, 4, 5. Ilang bang bata? Veronica, Elijah, Ayla, Arlo, Riker, Harley. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Si Veronica na lang ang walang paper bag. Ito kay Veronica. Yung kay Ayla, nilagay ko na. Wala pa. Bakit nalilito ako? Ayla, Arlo, Riker, Harley. Ayla. Ayla, Arlo, Riker, Harley, Veronica, Elijah, 6. 1, 2, 3, 4, 5. May 5 na ako. Wala pa akong nailalagay na paper bag kay. Wala pa akong 5 na yung nalagyan ko. Sino ba ang eto. Kay Ayla. Etong kay Ayla. Then, 3 chocolate din. Wala nang pare-pareho na tong Oreo. Merong isang ganito. Ayan. Ito kay Ayla. Si Veronica ang walang paper bag. Kasi yung isang paper bag, puno ng chocolate pa ng mga bata. Okay, eto kay kay Veronica. Siguro, pag nabigyan natin yung kay Ayla, kasi mag-stay naman kila Ayla, huli ko naman makikita si Veronica. Hingin natin tong paper bag. Recycle na. Tipid yan. Okay, basta ito kay Veronica. Bigyan natin si Ate Veronica nitong chocolate. Ito and ito. O, diba? Yan sa mga bata. And yung kay... Ito pala yung yung uniform nila kuya. Number 7 si Sak this year. Number 2 ata si Sak last year. Si kuya the same number pa din. And kuha na ako nito. Ang parang laki nito kay kay Holly, no? Hanggang siguro to hanggang dyan. Kasi sabi ang size niya is 6 to 9. Is 6 years old na si Holly. So, kuhaan ko nito si Holly. Na tig-iisa para dalhin namin sa Adelaide. Eto. Kasi, iba-iba naman ang design niya, guys. Merong bunny. Oh. Pang Easter talaga siya. Bunny ba yan? Yes. Ayan. So, dalhin namin ito. Magagamit yan ni Holly. And, kuhaan ko siya ng tig-iisa nito. Eto din. Madali na rin ito ni Holly kasi iba-iba. Kasi hindi namin alam pa ang weather talaga din pang winter din or summer. We'll see. At least, mas okay nang ready. Kuha ako nitong dalawa. Itim. Okay? Itong dalawa. So, yan lang guys. And, eto pala yung yung itsura ng
mga dadalhin namin. Ayan. Eto, wala na talaga tong pag-asa na matutupi ko to, guys. Kasi nga, basang-basa. Hindi naman basang-basa. Basa pa, yung dito. So, hayaan ko na lang yan. Pagbalik na lang namin sila. Tawag nun, tutupin. Eto, okay na to kasi manipis to. Dadalhin ko to kasi masarap tong pantulog. Dalhin ko, pack ni Kuya na dadalhin sa airport. Yan yung damit ni Kuya sa Adelaide. So, may iwan yan sa amin. Tapos, yan yung sa amin ni John. Then, meron ding damit dun si John kasi yung damit niya nandito ay pang Sydney lang, New South Wales. Tapos, eto kay Kuya. So, yan yung aming mga dadalhin. And, ang mga to. So, yan yung sa mga bata. Diba? Sana magkasya. Magkasya sa car. Kasi ang dami naming dala-dala. Diba? So, yan. No, sana magkasya. So, ligpitin ko lang to. And, eto pala. Dadalhin to ni Holly. Eto yung kanyang boots. Kasi yung binili ko sa kanya last year, masikip na. So, dadalhin namin to. And yung pinggan na yun, ilalagay ko na yun sa cabinet. So, ayusin ko lang dito para malinis pagising ko bukas. Tapos na ako maglinis. Mag-ano na, guys. 10:45 na. Ayan. Malinis na dyan. And enough ko na yung aming induction oven. Lahat, pati yung mga toaster na yan. Naka-off na. And eto bukas, ilalabas yan ng mga bata. Hinihil ako. Nakuha na naman ng tubig. And hindi nyo pala nakita yung bag ni Zach. Ito yung kay Zach na dadalhin na bag. Ayan yung kay Zachary. Eto. And meron din ata siyang backpack na dadalhin. Ah, wala. Eto na. Dito na yung lahat niyang damit for Adelaide. And yan, bukas na lang yan isasara kasi baka meron pang ilalagay dyan. And yeah, ayan yung mga dadalhin, guys. Sana magkasya talaga to sa car. Ayan. Niready ko na rin yung paglalagyan ko ng computer. Yung computer ko, ayan, naka-charge. And yung mga phone. Dami kong phone. Diba? 4. Tapos yung wallet natin. So, yan. Dapat di ko makalimutan yung charger para sa laptop. And meron pa ko dun. Dito yung aking yan, charge ko. Yung para dito sa ating camera. So, yun na yung vlog natin, guys. And kanina pala, habang hinintay kong tawagin yung pangalan ko dun sa appointment ko sa dentista, ka-text ko yung mga girls, and yun nga, nabanggit ni Race na tuloy daw yung aming karaoke bukas. Bukas yung aming karaoke, guys, after daw ng dinner. So, nakapa-book daw ng 7 o'clock for dinner. Then, after ng dinner, diretso na kami sa karaoke. And, hinahanap ko yung boots kasi nga, nabanggit yun sa aming group chat. Hinahanap ko yung boots ko kahapon pa, hindi ko mahanap. Yung, alam niyo, yung pangmalakasan kong boots. Nakita niyo na yung before. Hinahanap ko, hindi ko makita. Hinanap ko dito sa kung saan ako nagla-live sin, hindi ko mahanap. Nakita ko yung iba kong boots, pero yung pangmalakasan hindi ko makita. Pero hanapin ko pa rin kasi nga gusto ko yun kasi komportable yun, guys. Isang round pa dun mamaya bago ako matulog. Hanapin ko siya kasi wala dito, imposibleng mawala yun. Kung wala yun dito, wala rin sa kwarto. Wala rin doon kung saan ko linalagay yung mga sapatos. Nandyan yan sa aking tindahan. Hanapin ko. Pero hindi ko nga lang alam kung saan ko siya sinukso. Kasi ang dami-daming dito sa akin. Tindahan ko na ipakita sa inyo kasi magulo siya. So, i-end ko na yung vlog. Hiningal ako, ha. I-end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin. Kasi bukas alis na tayo. Ang oras na. Ayan, alam. Pa 11 na. So, yun na, guys. Thank you. Tulog na silang lahat. Thank you, guys. See you bukas. Baka updated ulit tayo. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. O, diba? Unplanned na naman yung vlog natin na to. Okay, good night. Sana magkasya to sa car. Good night. Ay, punta pala ako sa aking tindahan. Sige na, bye. Cause I think I do want you next to me. Want you next to me.